personally, sa akin, hindi ito dahilan. Hindi ito sapat na dahilan para ma-delay yung pag-convene ng Senate as an impeachment court and then to conduct the impeachment trial. No? Kasi wala namang nasaktan, wala namang uh, nasira ng ganong kalaki sa Senado. Siyempre, nakakatakot, of course, but these are matters that can be addressed, no? Without delaying the impeachment trial. So, para sa akin, kung gagamitin ito ng Senado na dahilan para hindi ituloy yung impeachment trial o itulak ng mas mahabang panahon pa yung impeachment trial, I would say hindi tama yon, no? Hindi ito dahilan or sapat na dahilan para ma-delay yung impeachment trial. Kasi kung meron mang aberya, meron mang problema, madali naman ito tugunan without unnecessarily prolonging the convening of the impeachment court.